Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. At para sa video natin ngayon, hulaan nyo kung anong gagawin natin. Joke lang. Kung makita nyo sa title, gagawa tayo ng bleach tie dye. Ready ka na ba? Simulan na natin. So, ihanda na natin yung mga kakailanganin natin. Una na dyan, itong Zonrox. Itong Zonrox, nabili ko siya sa tindahan ng 12 pesos. Ang next, itong lumang damit. Itim na jacket. Hindi mawawala dyan ang goma. Ketchup bottle at itong egg tray. So, kapag kumpleto ka na, simulan na natin. Ayan. Tapos na natin siyang itali. And then, itatabi muna natin to. Paghahaluin na natin yung Zonrox at tubig. So, sa pagbi-bleach tie-dye, hindi pure bleach ang ilalagay natin. So, kalahating bleach at kalahating tubig. So, ibuhos na natin dito sa may ketchup bottle.
ng tubig para sigurado tayong same sila ng volume or same sila ng ml. So, after natin mahalo, i-ready natin yung egg tray natin at sisimulan natin itong buhusan. Kung makikita nyo, nagbabago na agad siya ng kulay. Oh. Tapos, baliktarin natin at yung kabila naman. So yan, nalagyan natin siya ng zone rocks at pababayaan natin siya ng siguro 30 minutes. Tapos babanlawan natin siya. So abangan natin mamaya. Yan, at naka 30 minutes na tayo at pwede na siyang banlawan.
ngayon, ipapakita ko na sa inyo kung ano nga bang kinalabasan ng ating damit. Ready ka na ba? In 5, 4, 3, 2, 1, go! Tada! Ito na siya. So ngayon, isusukat naman natin siya. At ito na yung kinalabasan ng ating bleach tie-dye. Ayos ba? At kung nagustuhan nyo, don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated ka sa mga susunod pa nating tie-dye. Abangan kita doon. Thank you!